komplikado yung family namin. So, namatay yung father ko, guys, is, so, naging malayo yung loob ko kay mama kasi experience na yung buo yung family. So, yung first job ko sa Jollibee. Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today, finally, i-share ko na sa inyo. First time kong i-share ito sa YouTube. Ang ating matagal nyo na nire-request ang get to know me, ang aking mga nakaraan. Para at least feeling ko deserve nyo naman malaman lahat ng yon. My name is Christine. Wow, para kung mag-aaral dito sa ano. My name is Christine Vasquez Likit. Okay. Nung dalaga pa ako, Manuta yung aking middle name. I'm from Mindanao. So maraming tatanong sa inyong taga saan ako. I'm from Mindanao, guys. Sa Cagayan de Oro City. So sa mga bagong nating subscribers, sa mga tatanong, ayun. Family namin, first time ko talagang i-share it sa inyo. Medyo komplikado yung family namin. Alam nyo ba na ang mama ko is a single mom. Komplikado talaga siya. Okay, mag-start tayo sa ano. Yung mama ko is na meron siyang, bali yung papa ko is pangalawa na niyang partner. So, meron siyang asawa before, pero naghiwalay sila at nagkaroon sila ng anak, which is siya yung aking stepbrother. Siya yung aking kuya. And then, naghiwalay sila, and then, yung ano niya is may asawa na din ngayon. Medyo matagal na, malaki na nga yung mga anak nila. Medyo komplikado kasi yung father ko is namatay na siya. So, namatay yung father ko, guys, is kinder, kasi wala namang nursery noon, kinder. So, kinder pa ako noon nung namatay siya. Kasi that time, iniwan ako ni mama sa kay papa nung 3 years old pa lang ako, nag-abroad siya. Nag-abroad siya, so syempre, bata pa ako noon, 3 years old pa. Balik-balik na siya doon. So, si papa is nagkasakit siya. And nung nagkasakit siya, wala si mama dito kasi si papa mahilig siya manigarilyo, uminom. So that time nang nagkasakit si papa, so nung namatay si papa, 3 years, ano pa ako nung kinder, so mga 4 or 5, hindi ko sigurado, nakalimutan ko na, 4 or 5 siguro, mga ganun. Namatay si papa, hindi nakauwi si mama dito sa Pilipinas kasi hindi siya pinayagang umuwi. So, kami lang. So, ang nangyari, yung lola ko, yung nanay ko, bali, parent ni mama, since sila yung nag-alaga sa akin, since nandun din sila, kapitbahay din namin sila. So, laking lola ako, guys. Laking ano ako talaga. As in, si nanay talaga lahat yung nag-ano sa akin. Nagpalaki talaga. And then, yun. Kaya malayo yung loob ko sa mama ko talaga. So, komplikado kami. Iba-iba yung apelyido. Kasi tatlo na lang kami. Kami lang talagang tatlo. Iba-iba yung apelyido namin tatlo. Oo, iba-iba. And, basta yun. Ayoko na lang i-open yung ibang side ng ano. Pero yun yung pwede ko lang ma-share sa inyo. Medyo nasa high school na ako. Umuwi na siya dito sa Pilipinas. Hindi na siya bumalik sa ibang bansa. So, dito na siya nagstay. Siguro mga first year high school ata akong noon. Dito na talaga siya nag-ano sa Pilipinas. Yung nag-ano sa amin, siya yung nag-ano sa amin talaga, taguyod. And then, single parent talaga siya. Sobrang hirap si mama. So, naging malayo yung loob ko kay mama kasi syempre hindi ako lumaki sa kanya talaga. So, yun yung naging disadvantage din talaga sa pag nag-abroad, diba? Kasi syempre kahit anong gawin natin, yung mga anak hindi talaga nakakaintindi. Kasi that time wala pa ako, may mature pa, ganun. And, yun yung family story namin. Medyo naano si mama siguro, parang trabaho lang siya ng trabaho, parang ang inaano talaga niya is mabuhay lang talaga kami, alam mo yun, kasi syempre single parent siya. So ako naman, naghahanap ako ng atensyon kasi syempre wala siya sa tabi ko for the longest time, alam mo yun.
wala siya talaga sa tabi ko. Talagang sinanay lang talaga yung nag-ano sa akin. So, naghahanap ako ng atensyon, ng pagmamahal. Alam mo yun? So, ang nangyari guys is, naghanap ako sa ibang tao. Naghanap ako sa ibang tao ng pagmamahal. Nung high school ako, nag-start ako nung nagka-boyfriend ako. Feeling ko, hindi ko alam ang tinaw, hindi ko ma-imagine. So that time, sinabi ko, ang dami kong boyfriend guys. Kasi feeling ko noon, nung nag-aaral pa lang ako, iniisip ko, pag marami akong boyfriend, marami magmamahal sa akin. So yun talaga yung iniisip ko noon. And hindi ko alam, napaka-immature ko lang talaga. So, ang dami kong boyfriend, hindi naman yung boyfriend na talagang yung textmate, ganun. Naghanap ko ng ka-textmate, hindi ko alam. Talagang naghahanap talaga ng atensyon talaga. And, yun yung nangyari until na-meet ko si Papa. Yung early marriage, doon na nag-start. Kasi si mama, negosyante talaga si mama. So ako din, nahasa ako dun sa pagnenegosyo hanggang nung maliit pa. Alam niyo bang, nung high school ako, tinatawag nila akong Miss Polvoron, Miss Yema. Kasi yun yung binibenta ko noon sa school. Doon kinukuha yung baon ko. Feeling ko, noon hindi ko lang naiintindihan, pero which is ngayon nagamit ko siya kasi talagang naging training ko siya talaga nung time naging training ko siya. Pumasok yung early marriage. So although hindi ako nagpakasal talaga na kami Papa agad, pero doon nag-start na nung na-meet ko na si Papa, nangyari is talagang hindi ko na-imagine umabot kami sa seryosohan, ganun. Pero naghahanap talaga ako ng sarili. Parang, alam nyo ba, nung maliit pa ako, nung siguro nasa high school, parati kong ini-imagine yung masayang pamilya, parati kong ini-imagine talaga na gusto ko, ganito yung family ko, gusto ko, one day, yung magiging anak ko, ganito. Hiyak ako. Talagang, totoo sorry guys. Yun yung talagang hinahanap ko noon, na magkaroon ng masayang pamilya. Kasi hindi ko talaga na-experience na buo yung family. Sorry, hindi ako nag-inag kasi talagang hindi ko talaga na sorry. So doon nag-start yung nag-early marriage ako. Talagang kasi ako working student ako. So 16 years old. 16 years old nag-start ako magtrabaho. Pineke ko yung aking mga papeles. Ginawa kong 18 para makapagtrabaho ako sa Jollibee. So, yung first job ko sa Jollibee. And, pineke ko siya para makapagtrabaho ako at makapag-aral. And, sa sobrang immature ko, yun yung naging reason na, kasi ko guys NPA ako. Hindi NPA na rebelde. No permanent address. Wala akong permanent address pala. Palipat-lipat kami ng address. Alam mo yun, wala talaga kaming wala akong permanent address talagang kahit saan lang kami tumitira. Alam mo yun? So, naging ko yun, parang nadala ko yung habit na yun hanggang sa paglaki ko. So, parang nung nag-aral na ako mag-college, parang walang nagiging enough na school para sa akin. Parang hindi ko lang ako kontento. Ayun, alam mo yun, parati ako may hinahanap, hindi ko alam kung bakit. So, yun yung reason na hindi ako nakatapos ng pag-aaral kasi sobrang napaka-immature ko talaga. Masipag naman ako masipag ako mag-aaral noon talagang kahit nung nagtatrabaho ako sa Jollibee, talagang nagsipag ako kasi gusto ko magkapagtapos ng pag-aaral, alam mo yun. Pero wala talaga, hindi ko talaga siya natapos. Pero ngayon, gusto ko siyang tapusin. Ngayon naman, gusto ko siyang tapusin. Hindi na pwede kasi mahihirapan na ako. Kasi babalik ako dun sa
anong tawag, yung K to 12. Ay, yun ba? Oh, yun, dahil sa K to 12, babalik na naman ako sa pinakadulo, 'di ba? So, ang hirap, ang tagal ng aking magsa-start na naman ako sa umpisa. So, wag na. Siguro sabi ko, wag na. Mag-aaral na ako ng sarili kong sikap. Alam mo yun, pwede namang mag-aaral ako ng hindi naman kailangang makatapos talaga ng pag-aaral para talaga sabihin pero ayun, yun yung naging reason. Kakagustuhan ko na makaalis doon sa bahay. Dahil alam mo yun na napagod na talaga ako. Gusto ko nang makaalis. Alam niyo bang sa bahay, yung pinaka comfort zone ko talaga is sa kwarto lang. Alam niyo ba yung kwarto ko, papalit-palit ako ng mga bedsheets kasi parang feeling ko doon talaga yung parang feeling ko heaven, feeling ko, alam mo yun, doon, basta feeling ko doon na sa kwarto kasi si mama talaga puro negosyo, gano'n noon. Inano ko talaga na gusto ko na makaalis dito sa bahay na to. So, naghanap talaga ako ng paraan, and then nung nag-ano na si Papa, talagang sabi ko, gusto ko nang magkaroon ng sariling pamilya. So, bata pa ako noon, guys. Napaka-immature ko pa talaga noon. And then, talagang nag-ano ko kay Papa, sumugal ako sa kanya. So, sumugal ako talaga kahit hindi ko alam kung ano yung magiging buhay ko kasama siya. And, yun, nagtiwala lang talaga ako. So, nung nag-start kaming mag-live-in, so nag-live-in lang kami noon, guys. Salimuot yung aming pagsasama. Kasi, syempre, napaka-immature ko, diba? Kasi naghanap na ako ng time. So, hindi niya ako maintindihan. Hindi niya talaga ako maintindihan kasi kung gusto niya mag-basketball, ayoko mag-basketball siya kasi gusto ko parati ko siyang kasama. Alam mo yun? Yung mga ganun, pasensya na, silip ko na tuloy ako sa pag-iyak. Tapos, parati kami nag-aaway kasi talagang naghahanap ko yung atensyon. Tapos yung syempre nag-ano pa kami, hindi niya talaga ako maintindihan. And parati kami nag-aaway noon kasi puro mga bata pa kami, di ba? Din yung mga bagay na yun talagang nakapastrong siguro sa relationship namin. So, naging masalimuot yung aming pagsasama nung first, pero talagang tinry namin talaga na mag-work kasi alam mo yun, naghahanap ako ng sarili kong pamilya eh. So talagang, ang problema, wala kay Papa kasi si Papa ang bait naman talaga niya eh. Alam mo yun, wala kang maano sa kanya talaga kasi mabait talaga si Papa. Ako lang talaga yung may topak. So ako lang yung may topak, guys. And then, nung nag-start nung medyo tumagal-tagal na kami, sinabi ko sa sarili ko, kailangan kong magbago kasi talagang parang doon na parang ayaw niya sa akin, parang naano na siya na parang nagsawa na siya sa ugali ko, alam mo yun. So parang nagsawa na siya, and sabi niya ayaw na daw niya, isasaulin niya daw niya ako doon sa bahay, ganun. And nung time na yun talaga, sinabi ko sa sarili ko, kailangan kong magbago, kailangan kong baguhin yung sarili ko, hindi para sa kanya, kundi para na rin sa akin. Kasi even sa mga kapitbahay, hindi ako marami nang sinasabi, hindi daw ako hindi ako mahilig makipaghalubilo sa tao. Hindi ako mahilig makihalubilo sa tao talaga noon. So, binago ako ni Papa. Malaki yung parang na-realize ko sa buhay-buhay ngayon na na kami, malaki yung naiambag ko sa family niya. At in return, sila din malaki yung naiambag at naitulong sa akin, sa aking pagkatao, alam mo yun. Kasi syempre sa bahay, hindi naman kami talaga nasasabay kumain. Pero sa kanila talaga doon ko nakita kasi marami sila. Sobrang dami nila sa family nila, sobrang ingay, alam mo yun, sa amin hindi. And then, doon ko nakita yung family, yung bandong family, doon parati sila nag-aaway, yung mga kapatid, which is normal naman. Pero, doon ko nakita talaga magsasabay kumain, alam mo yun, mga ganong mga bagay, mga maliit na bagay na hinahanap ko. So, yung ugali, binago ko talaga siya. As in, talagang binago ko lahat para kay Papa. Kasi yun nga, para sa akin, talaga na gusto ko magkaroon ng masayang pamilya. Pero wala pa kaming anak nun, guys. As in, wala.
tagal akong nabuntis, naging about sa baby. So, nung nasa Cebu na kami, kasi nga wala pa kaming anak, so kung saan na kami nakakapunta, so punta kami ng Cebu, doon kami nagtrabaho, and then that time nakatira kami doon sa auntie niya. So naging ang dami ng pinagdaanan talaga ni Papa nung sa Cebu pa. Sobrang daming tagal kami nakahanap ng trabaho. And nung sa baby, nung nagplano kaming magpakasal, grabe, makasabi ko talagang amazing talaga si God. Alam mo yun, sobrang amazing. Kami lang pala yung inaantay niya na mag-decide na magpakasal para magka-baby. Kasi that time, nung nagpapunta kami kasi simbahan. So, yun sa, alam niyo yun, yung Santo Niño, yun. Yung Santo Niño, ano yun, January, may fiesta, diba, sa Santo Niño. Doon, ang dinasal ko talaga, tanging dinasal ko lang talaga, is, magkaroon ng anak. Pag-uwi namin sa bahay, pero nung that time, nung pupunta kami sa simbahan, nag-usap na kami ni Papa na magpapakasal na kami. And then, nag-text na kami diretso kay Mama na, yan, si Papa, mamamanhi ka na siya sa bahay, kasi magpapakasal na kami. And then yun nga, after namin doon, magsimba, nung pauwi na kami, sobrang timing ba na may manghihilot doon sa bahay, kasi yung auntie ko nagpahilot siya kasi may sakit siya, so nagpahilot siya, so dalawang manghihilot yon. And then nung nagpahilot ako, sabi kasi parati ako nagpapahilot dito sa Cagayan, pero hindi lang ako nabubuntis. And then sabi nung manghihilot, sige, hilotin kita kasi gusto mo magkaanak man pala. And sabi ko, meron ako ngayon, pero malapit ng, parang malapit ng matapos ba, parang spot na lang. Ang sabi niya, yan, okay, mas okay yan, kasi mas okay yan ihilot. So yun, hinilot niya ako. Yung talagang, yung hinilot niya ako, sabi niya, magdasal ka na lang na mabuntis ka, kasi ang tigas daw ng ko dito sa aking puson. So magdasal ka na lang, magdasal ka na mabuti na mabuntis ka. So yun, naman. The next month, doon na, nabuntis ako. As in, nabuntis talaga. Nung nabuntis nga ako, sabi ko nga, imposible. Alam mo yun, kasi sobrang tagal na namin ni Papa, hindi talaga ako nabuntis. Sobrang tagal. And then, mga 5 years yung inantay namin na, sa mga 5 years nga bago ako nabuntis, matagal kaming nagplano magkaroon ng baby. Dahil nung nabuntis ako, akala ko nga sabi ko baka alien doon sa laman ko, kasi hindi rin ako makapaniwala. Alam nyo bang nung pinanganak ko siya, talagang hindi siya nang sinkin sa akin nung pinakita sa akin ng nurse. Para bang wala ako sa ulirat ko. Pero hindi ako makapaniwala na may anak na ako. Alam mo yun? So doon nag-start na doon yung buhay namin nung pagdating ni Hagrid. Doon na talagang binago niya lahat. As in, binago niya talaga lahat. Yung pagkatao ko, yung basta lahat na binago na niya lahat. And then, final word ko sa lahat ng mga nangyari sa buhay ko. Kasi syempre, sinishare ko na sa inyo ngayon. And, ang dami kong mga pinagdaanan sa buhay. Kasi tayo, iba-iba tayo ng mga pinagdadaanan sa buhay. Iba-iba tayo ng mga paglalakbay na pagdaanan. And then, ang sa akin lang, no, kaya sobrang napaka-hands-on mo kay Hagrid dahil siguro sa mga pinagdaanan ko. So, yung sa iba, siguro iba din yung pinagdaanan nyo, kaya iba din yung pinaglalaban nyo. Pero sa akin, kaya ayokong si Papa mag-abroad kasi alam kong sobrang hirap ng walang parents talaga. Sobrang hirap. Nakikita ko na yung nanay na ako, nare-realize ko yung mga sakripisyo ni Mama nung nag-abroad pa siya. At saka titingnan ko rin yung magiging buhay ng anak. Alam mo yun, hindi lang kasi dahil yung nanay nagsakripisyo is tama na siya, diba? Meron din kasing dapat may limitation din kasi
Kasi hindi kasi pwedeng puro lang trabaho. Which is yun yung ina-apply ko sa talaga sa sarili ko na do kahit gaano kami ka-busy talagang nagbibigay talaga ako ng panahon kay Hagrid. Talagang alam mo yun, kahit minsan nakakalimot tayo na kaysa gusto nating mabigay mga pangangailangan ng anak natin. Pero hindi talaga nila naiintindihan yun eh. At yun yung na-experience ko nung bata pa ako. Hindi talaga naiintindihan ng bata yun. At dun sa paglaki nila, madadala nila yun. Kaya yun yung iniiwasan ko. Kaya ang parati kong pinapaano ni Hagrid is yung mga happy memories na pwede naming maiano sa kanya na dapat sa dating ng panahon maaalala niya. Siyempre may mga bad memories. Importante din yun na may mga ganun, mga struggles in life, ganun. Pero yun siguro, kaya siguro yun yung ipinaglalaban ko talaga. Pero syempre, iba-iba naman tayo ng mga experiences. Pero para sa akin, yun lang yun. And then, sinisi ko si mama sa lahat ng mga nangyari. Sinisi ko siya sa pagkamatay ni Papa noon. Talagang sinisi ko lahat sa kanya. Dahil sa kanya, nangyari ito lahat. Pero, yun, kasi noon, immature pa kasi ako eh. Ngayon kasi na nag-mature, inano ko na kung hindi dahil sa lahat ng mga pinagdaanan ko, wala ako ngayon dito sa harapan ninyo para makipag-usap. Wala akong, siguro ibang daan yung tinaha ko. At hindi ako mas magiging matatag, hindi ako magiging matured. Kasi at times yun nagtatanong kung ilang taon. Ilang taon na ako. Hindi ko lang sasabihin ilang taon, pero bata pa po ako, hindi pa po ako lumagpas sa 30. Bata pa po ako, pero yung aking pag-iisip lang talaga ay sobrang matured na, as in parang hindi na sa edad ko. Dahil siguro sa mga pinagdaanan ko sa buhay, kaya mas maaga akong nag-matured. Kasi napaka-independent ko talaga eh. Sobrang napaka-independent ko yung tao. Basta at para sa akin, kaya mas na-appreciate ko yung mga maliliit na bagay, mas na-appreciate ko yung kasi nga 'di ba, noon marami naman kaming gamit. Marami kaming kompleto ko sa gamit eh, kasi syempre nag-abroad si mama. Ibinibigay niya sa akin lahat. Meron ako lahat talaga, as in yung maraming meron sa akin na wala sa ibang bata. So sobrang talaga, sobrang spoiled ako kay mama noon. Pero doon sa mga bagay lang na mga ano ba yan, may mga langaw. Nilangaw na ako, kakalimit ko lang. Pero hindi siya nakatulong sa akin yung pag-spoil ni mama sa akin noon. Kaya ang talagang inaano ko kay Hagrid ngayon is yung family first. Alam niyo bang si Hagrid natutuwa siya kasi meron kaming family time. Talagang alam na niya pag okay, family time, yay, ganun siya, naghahag kami tatlo. So meron siya mga ganun, just nakakatuwa kasi parang na-appreciate pala niya yung mga ginagawa namin para maano sa kanya na okay, dapat kailangan may family time. After mag-work, si mama at papa, kailangan may family time, ganun. So yun yung pinapractice namin dito sa bahay. Kaya sobrang importante sa akin yung family ko, guys. Kaya bahala na wala lahat, basta yung family ko lang talaga, kasi sila lang talaga yung aking parang sila lang yung talaga pinaghuhugutan ko sa lahat ng ito, sa lahat ng mga ginagawa ko. Sobrang sila lang lahat. Kaya hindi ako naghahangad ng mga magagandang mga gamit, magagandang mga muebles na pagkamahal-mahal, kasi alam ko na yung feeling na marami kang gamit pero hindi ka naman masaya. Which is yun yung experience ko before. Kaya ngayon, mas binavalue ko yung quality time sa family ko kasi doon ka mas magiging masaya eh. Kaya yung matagal ko nang hinahanap, nakita ko na dito ko lang pala, eto lang pala yung magpupuno sa akin sa ay my God, naiyak naman ako pa sa bagay nito yung pinag-uusapan. Pero ayun, yun yung ayoko na maiyak ha. Yun yung aking guys, lesson na gusto kong i-share sa inyo. Please, value your family. Hindi importante yung mga bagay. Hindi talaga. As in, hindi. Sobrang hindi. I-value yung family nyo. Magbigay kayo ng panahon sa mga anak niyo, sa asawa ninyo. Kaya nga, sobrang na ako eh.
Talagang hindi ko nga alam kung paano ko nagagawa lahat ng ito na alam mo yun, hindi ko siya pinu-force na manood ng CCF ng sa videos nila, hindi ko siya pinu-force. Nanonood lang ako, tapos naiinteresado lang siya hanggang sa nagustuhan na niya yung manood ng ganong videos. So natutuwa naman ako, pero hindi ko talaga siya pinipilit. Kasi gusto ko lang talaga yung marinig niya yung mga sermon, marinig niya yung mga sinasabi. Kasi may mga lessons kasi na nakukuha din kami doon. As in, sobrang daming lessons na pwede makuha sa pwede mong i-apply sa buhay mo. Kaya ayun. So yun lang guys. Ang dami ko na sinabi. Medyo mahaba na tong video na to. So I hope you guys enjoy. Sana ay mag-comment kayo sa baba kung ano pa yung gustong videos na gusto nyo pag-usapan natin dito sa vlog. And yun. See you in the next video guys. Abush!